Hello guys, dito ako ngayon sa 7-Eleven. Magsisend ako ng customer ID items ko without payment. So ito yung gagamitin ko, Ibon Mart. Itatouch mo lang yung first square. First square pa rin siya. Tapos ito. Tapos ito. Dahil wala itong payment, 900 lang ang ilalagay ko. Kasunod niyan, itatouch mo kasi meron siyang English and Chinese. So, itatouch mo ito. Lalabas yan yung English na characters niya. So, my name. Judy. Kasunod, yung cellphone number ko. Kasunod, yung customer name ko. Dahil ang customer name ko is Chinese, so ito yung gagamitin ko. Yang. Kasunod, yung cellphone number niya. Saglit lang guys, babay muna.